Ito yung mga gagamitin natin ingredients. Meron tayong luya, sibuyas, siling na buyo, butter. Panggisa natin yan. Kalamansi, napiga ko na to. Tsaka itong itlog para sa finishing niya na mamaya. Mayonnaise, tsaka itong oyster sauce. Habang niluluto ko pa itong longanisa, papakuluan ko lang para hihiwain ko, dudurugin ko.
Kain tayo.